Hello mga boss, meron tayong gagawin ngayon isang CRT TV. Brand niya ay Samsung. So ang issue pala nito, nagpa-power on naman daw siya kaso meron siyang retrace line. Yung kulay puti lang siya pagkatapos meron siyang guhit dyan. So itatry natin para makita nyo. So ito yung kanyang plug. So isasaksak natin para makita nyo yung problema na sinasabi ko. So ito, isasaksak natin. Pagkatapos, power on natin. So kung napapansin nyo mga boss, ayan siya. Yan yung problema niya. I-off na natin, baka lumaki lang yung sira. Bubuksan na natin. So ayan siya mga boss, nabuksan na natin. So ayan yung laman niya sa loob. Ayan. So ngayon, tatanggalin natin yung kanyang board. Lalabas natin. So kapag ganyan pala yung problema lang isang TV na CRT, ang una niyong i-check volt tayo ng 180 volts. Yun yung unang-una natin i-check kapag ganyan yung problema ng TV. Kapag meron siyang retrace lines. Yun yung una natin i-check, yung 180 volts. So ipapakita ko sa inyo kung nasaan yung 180 volts. So kung mababasin nyo mga boss, ayan, ito yung 185 volts. Nakasulat, ayan, kung nakikita nyo, nakasulat siya. So yan yung unahin natin i-check. Titignan natin kung yung 180 volts na yan, kung present ba. Kasi sa mga TV'ng ganyan yung problema, mostly, yan yung nagiging problema, yung 180 volts. Minsan, bumababa yung supply, kaya nagkakaganyan yung TV. So, ang gagawin natin ngayon, magsusukat tayo ng voltae. Susukatin natin tong voltae na to, yung 180 volts na yan, kung yung masusukat ba natin, kung meron bang 180. Yung terminal na yan. Kung ititrace natin mga boss, ayan, papakita ko sa inyo. Itong terminal na yan, yung kulay itim na yan, ayan siya. Pumasok siya ng diode, dumaan siya ng coil, pagkatapos pumasok siya ng capacitor. So dito tayo magsusukat ng supply sa capacitor na yan. Susukatin natin ito kung meron tayong makukuwang 180 volts. So kung babaliktarin natin yung capacitor niya, panigurado yung value nito nasa. So yan yung susukatin natin kung meron ba tayong makukuwang 180 volts. So gawin na natin. So ngayon, isasaksak natin tong TV, magsusukat tayo ng voltae. Susukatin natin yung capacitor kung meron ba tayong maririd na 180 volts. So isasaksak na natin. So itatap natin itong positive test probe natin, itong awak natin, dun sa capacitor na sinasabi ko. So tignan nyo yung tester mga boss. Kung meron bang makuwang 180 volts. So gagawin na natin. So yan, nakasindi na yung TV, ngayon magsusukat tayo. So kung napansin nyo mga boss, wala tayong nakuwang voltage. Kung makita nyo, 0 volts sya. Ayan. So ngayon, dahil wala tayong masukat dito sa capacitor niya, ayan, kung napasin nyo, wala tayong masukat, ayan, 0 volts. So, magsusukat tayo dun sa diode. Kung mapapasin nyo, yung diode na sinasabi ko, ayan, yung kulay itim na yan, dito tayo magsusukat. So, tignan natin kung meron tayong makukuha dito. So, ayan, kung napasin nyo, 80 volts sya. Meron tayong nakuwang voltae, 80 volts. So mababa mga boss. Dapat nasa 180 to 200 yan. Punta tayo sa coil. Ayan. Dito meron tayong nasukat na voltae. Ayan. Nasa 79 volts. So kung nakikita nyo, pagdating dito meron siya. 79 volts. Pagdating naman sa kabila, wala siya. 0 volts. So tignan nyo mabuti mga boss. Tsaka yung tester, tignan nyo. Dito, meron tayong nasusukat na voltae na 79 volts.
Pero pagdating dito, wala tayong nasusukan. So, ayan siya. So, posible, itong coil na to, sira. So, ibig sabihin, mga boss, yung tinetest point natin na coil, ayan siya, posibleng sira. So, kung nakikita nyo, pagdating dito, wala tayong nasusukat na boltae. Ayan, zero volt siya. Pero pagdating naman sa kabila, ayan, kung nakikita nyo, meron tayong nasusukat na boltae sa 29 volts. So, walang duda mga boss, yung kanyang coil, sira, open. So, ngayon, gagawin natin, babalik na rin natin yung kanyang board, i-double check natin yung kanyang coil. So, gawin na natin. So, kung titignan nyo mga boss, ayan yung kanyang coil. Ayan, sunog pala siya. Kaya pala wala tayong nare-read na supply. Pag talo niya, sunog pala. So, ngayon, ang gagawin natin, papalitan natin yan, tatanggalin natin. So, gawin na natin. So, tatanggalin na natin yung kanyang coil. So, ayan. So, bali yan siya mga boss, natanggal na natin. So, ayan mga boss, kung nakikita nyo, sunog yung kanyang coil. So, hindi naman basta-basta masusunog to mga boss kung walang problema dito. So, magte-test tayo ng mga pyesa dito, lalo na yung IC, tsaka yung mga kapasitor or diode. So, gawin na natin. So, bali yan siya mga boss. Ngayon, magte-test tayo ng mga pyesa. So, base naman sa pag-test natin dito sa mga parts niya, dito sa CRT circuit, like resistor, diode, capacitor. So, okay naman. So, wala namang problema mga boss. Ngayon, ititignan natin yung IC niya. Kasi, yung mga IC, hindi naman natin maitetest sa mga tester natin. So, ngayon, pupull out natin to CRT para tignan natin yung kanyang IC. Baka tignan natin sa labas niya kung baka meron siyang sunog or wala. Doon na lang tayo bumase sa IC. So, tatanggalin natin to. So, mapapansin nyo mga boss, ayan. Tinanggal natin yung kanyang buong CRT. Ngayon, titignan natin yung kanyang IC. Kung mapapansin nyo, ito yung kanyang IC. Ayan. So, titignan natin. Baka meron lang sunog or ano. So, kung titignan nyo mga boss, ayan. Wala naman siyang tama sa harapan niya. Ayan, wala naman siyang tama. Wala naman putok or ano. Pero may napansin ako mga boss, dito sa IC niya, dito sa ibaba. Ayan, kung titignan nyo, sa ibaba ng IC, parang meron siyang sunog. Ayan. Dito sa harapan, wala naman eh. Wala naman tama. Okay lang naman sa harapan niya. Pati din dito sa likod. Pero dito parang may nababasin ako sunog niya. 1, 2, 3, 4. Dito sa pang-apat na pin at sa pang-lima. Sa gitna niya parang mayroong sunog. So gagawin natin. Ipupulak muna natin tong IC para mas makita natin.
So ibabalik muna natin dito para matanggal natin ng maayos yung IC. So ayan yung IC niya mga boss. Kung titignan nyo sa harapan, wala siyang tama, pati dito sa likod. Pero pagdating dito sa likod niya, sa ibaba, sa mga pin, kung titignan nyo mabuti, ayan, yung 1, 2, 3, 4, 5. Sa 4 at 5 na terminal, kung nakita nyo, meron siyang sunog. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. So ngayon mga boss, maghanap muna tayo ng IC na to para malaman na natin kung magiging okay na ba yung TV. So maghanap muna tayo. So ayan mga boss, kung nakikita nyo, meron na tayong nahanap na pyesa. Ito yung IC. Kung titignan nyo, magkamukha sila. At pati yung ating coil na nasunog, ayan, meron na rin tayong nahanap. So ngayon, ilalagay na natin to. So gawin na natin. So ngayon mga boss, kung nakikita nyo tong IC na to, yung tinanggal natin dito, tatanggalin natin yung IC na to dito sa heatsink na to. Pagtanggal natin dito sa IC na yan, itong IC na to, ito yung ilalagay natin dito sa heatsink. So gawin na natin. So ayan mga boss, natanggal na natin, naipalit na natin yung kanyang IC dito sa heatsink. So ngayon, tatabi na natin to, wala na to. So ngayon, ayan mga boss, nailagay na natin yung IC. Ayan, nailagay na natin. So ngayon, after natin mailagay yung IC, punta naman tayo dito. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, nailagay na natin yung IC. Pagkatapos, itong kanyang coil. Itong kanyang coil, nailagay na rin natin. So, ito palang coil, dito na lang natin inilagay. Dahil nahihirapan tayo maglagay dito sa loob mga boss. So, ginawa na lang natin, dito na lang natin nilagay. So, wala namang problem kahit nandyan yan. So, ngayon, itatry natin, titignan natin kung mag-okay na ba yung TV. So isasaksak natin siya, pagkatapos titignan natin kung mag-okay na ba siya. So ayan, isasaksak natin. So ayan mga boss, kung napansin nyo, nag-oscillate siya. So tignan natin sa harapan. So ayun mga boss, kung napansin nyo, ayan siya, nawala na yung kanyang guwet. Wow. So ayan, meron na siyang OSD. So okay na to mga boss, meron na siya. So ayan mga boss, kung nakikita nyo, naibalik na natin yung kanyang board. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin, itatry natin kung okay na ba talaga tong TV. So ipapower on natin. Ayan, nakasaksak na pala siya. Ito. So ipower on natin. Ayan. So antayin lang natin.
So ayan mga boss, kung napapasin nyo, nawala na yung kanyang guhit. Lagyan natin ng antena para mas makita natin. Sabihin mo, please inisiyos yung oras natin kaya ganun-ganun na tayo. So ayan mga boss, kung nakikita nyo, okay na siya. So ayan. So ayan siya mga boss. So ganyan lang yung paggawa sa mga ray trace lines na TV. Tulad ng nakita nyo kanina, meron siyang kanina bago natin gawin to, kung nakita nyo yung problema niya, puti lang siya, pagkatapos meron siyang guhit. So yung tinatawag doon, retrace line. So kapag ganun yung problema, kapag meron kayo na encounter na ganun, una nyong titignan, i-check yung yun na nga yung sinabi kong 180 volts. Yun yung una nyong i-check. I-check nyo kung yung voltage ba niya kung nasa 180 volts. Kailangan hindi bababa sa 180 volts. Kung napansin nyo, nung tinest natin, nakuha lang natin na supply ay 80 volts. So talagang magkakaganon yung isang TV. Kapag yung supply na 180 volts, bumaba sa 180. So hanggang sa nakita natin may problema na coil tsaka yung IC, pinaka IC ng RGB. So ito yun mga boss. Ayan, ito yun. Unang nakita natin na problema ito. So hanggang sa nagtrace tayo sa CRT, hanggang sa napansin natin yung IC niya, ito putok. So pinalitan natin hanggang sa ayan, naging okay na siya. So ganun, ganun lang yung paggawa sa mga CRT TV na problema niya, yung ray trace lines. Pero hindi ko sinasabi mga boss na lahat ng ganun na problema ay ito yung nagiging problema. So minsan kasi kapag ganun yung problema, pwede rin sa capacitor, picture choke. Minsan, pwede rin sa hinang. Maraming possible na pwedeng sira niya mga boss. Pero itong TV na to, naging problema niya, ito. Itong dalawa na yan, yung IC, tsaka itong coil. So kung may natutunan kayo dito sa video mga boss, pag-like nyo na lang itong video. At syempre huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pag-hit na rin yung bell para sa susunod na mga video gagawin natin, ma-notify kayo. So hanggang sa susunod na mga video mga boss, maraming salamat sa inyo. Pero bago yan, kape muna tayo. Gago! So maraming salamat mga boss, hanggang sa susunod. Peace.